Hello, Selecta store owners! May hatid kaming magandang balita para sa inyo. We are excited to introduce ang mas pinagandang Tindahan Club app. Aling Techie just got a makeover. Ano nga ba ang mga bago sa mas pinagandang Tindahan Club app? Mas pinadali na ang login at registration. Para mag-register, buksan ang inyong app at i-click ang Register Here. I-fill up ang inyong pangalan at toggle to accept terms of use and privacy policy. Next, i-enter ang inyong number at email. Kung may dalawa kang tindahan, siguraduhin magkaibang number ang gamit sa bawat tindahan. Pagkatapos ilagay ang inyong password, makaka-receive ka ng OTP code via SMS. I-fill up ito at i-validate ang inyong account. Ang invite code at store code ay makukuha sa inyong distributor salesman. I-click ang Selecta as provider at ilagay ang inyong invite at store code. Para gamitin ang bagong TCA app, mag-login lamang gamit ang iyong username at password. Welcome to the all-new Tindahan Club app. Agad mong makikita sa bagong homepage ang mga best sellers ng Selecta. Sa Categories tab, makikita mo ang iba't ibang klase ng Selecta products. Mas pinadali na rin ang pagpili ng produkto na nais mong orderin. Step 1. Mamili ng produkto. Step 2. Piliin kung ilan ang quantity ng produkto na nais mong bilhin. Step 3. Sa bawat produkto na nais mong bilhin, i-click ang Add to Cart. Step 4. Kapag kumpleto na ang iyong orders, maaari mong i-review ang iyong shopping cart. Step 5. Check for discounts. Para ma-avail ang coupon sa promotions, i-click ang Apply Coupon and Voucher at i-select ang coupon na gustong gamitin. Step 6. Confirm your order. Your order is now placed. Maaari mo nang i-track ang status ng iyong order. I-click lamang ang Track Your Order upang makita kung ang iyong order ay submitted, accepted, or invoiced. Dito rin makikita ang mga promotions, loyalty details, at mga produktong pinusuan mo. Para sa kahit anong katanungan, i-click ang icon na ito. Tara! Mag-order na sa Tindahan Club app and let's bring ice cream happiness closer to Filipino homes!